Masakit to, perto ng kalbag. Yes, hello mga subscribers. Muli, si Model ng Magkipin ito. Ito po yung ating updated walking therapy kay Darang Salim dito po sa Sapang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. So, gagawin po namin ngayon, Darang Salim, is walking therapy. Itry po namin yung 6 rounds. Ayan, 6 or 7? Hindi, 7 ba o 7? O 8? Ito, ubala ka, pito Yeah. ka magkasya. Okay. Try natin ito. Ang kalbag niya. Ayan. Atakawan. Alikyos ko. Ayan. Eh, gano'n-gano'n na. Wala po ng mga pangan dyan, Miguel. Shout out! Siyara! Sa mga sponsor, anak! Na! Yan. Lalakad naman po. Susulit na yung kaya pambatang malan. Pahalig si Dan eh. Diba, pahali, makanya ako lagi. Try natin yung first round. Yan. Balance. Yan. Very good. Kasi darang saan nga. Kung may lakas, basta. Yan. Good. Minsan ulit, try to makadili. Halika! Ikaw sintok. Dar, nakukubo na. Sabi makadili ko na, ipotang ito. Kalo-kalo kayo ngobra ko. Makalus na mga kipin mo, chiming wala yung ngobra ko. Yan. Yan. Umarap ko kaya yan. Isip ko kaya kaya masigan ni Ops. Masigan niya isip. Yan, ano mo talaga lakas mo yun. Umarap ko yan, tis ko ako. Mo. Hindi lahat ng dili, manalo ko kanito. Naku, di ba yun. First round, good. First round. One round. Tanda na ha. Ibig na tabigil tamay. Huwag na malaso eh. Ayan. Kaya kalalim. Yan. First round. Oh! Mga Kakas. Ayan. Dandalan po. Dandalan po. Hindi natin masyadong purayin yung ating. Ay, nako. Salamat Diyos ko, lagi po kalbag ko bitis. Katakawan. Ito yan, da. Ayan, umayon po siya ng bawal na pagkain. Kaya ka yung balot ay Tampan. Tampan. Pero at least nakakalakad pa rin siya. Buti nakaisa lang. Isa pa lang ako. Ay, prito ano? Prito. Ay, masarap kaging prito tampan. Ay, itong maluto. Masarap yan, kalutong. Why naman ta? Tinil-til kayo ng slab. Guwapi. Katalbos kamuti. Yan. O, shoutout ka muna sa mga anak mo. Ay, anak ko, pasaway ako. Pasensya na. Hindi ko alam. Sorry, Lord! Ayan. Hindi na maulit. Isa na lang sabi ko, maswerte pupit ka rin anak ko. Ano yung ako rin masaya? Kasi lahat, may pera nga ako. Hindi ko na makain ang gusto ko. Eh, nga lang, talaga na, pag ano, mga komplikasyon kita. Na, Yun ang mahirap eh, pagka nagkaroon ka ng sakit, yung gusto mong kainin, hindi mo makakain. yun lang, Oo. pagkain ko, pera, sikabas. Limit lang, ano? Oo, sikabas, sabi sa ba, yun lang. Kaya mo nga nung normal ka, no? Mas pwede, mas kaya mong kainin. Uy, Baboy ng baboy. Manok, pito lang. Ayan, pipirit ako ng pito. kailangan mo talaga disiplina. Gulay, Yeah. gulay. Basta gulay, huwag lang So, let's try dito. po yung aming second round. Yeah. Sabi ko nga kayo So, this is second round, walking therapy po namin. Kaya, Again. Yup. Yan. patang malagpit ka na siguro. Wala naman. Hindi pati yung doktor magsabi. Lumayo ka. So, mas kaya kayo, silbi na magyabag. Kailangan makang kayo, 8. Kaya. Sige, subukan natin. Kasi Martes, Lepes, Biyernes, so, yung 2 araw mo kayo. Sakto lang yun. Stop pag ito. Pag-aalangan mo, stop. Tapos balance ka. Tatandaan mo na yung balancing. Malalaman mo yun ba pag pangat, malangan ka. Yan. Kasi nakakalakad ka lang. Relax mo mo rin. Yan. Yan, relax. Tapos na. Chichigan lang ka. Yan, makikita ng mga nanonood siya, mga anak mo, kapatid mo, anak mo, asawa mo, mga kaibigan mo, naglalakad ka talaga. So nga lang, kung makain ng bawal, mabawas yung power. Balo, ayaw ko naman kakalan talaga yung baboy. Ganda ng ikot mo, no? Kahit
Kakain ka pa ng isang ano, no? Isang vitamins mo. Oh. Wala mo, lamang kaya yung nagmagamos niya. Sige. Yan. Kaya tangan. Yan. Sige, Yari. Balog na ako. Chok. Kasi yung kalbaw. Kaya yung balance ko. Hindi, balance mo yung buhok. Alakalali. Sinutundong ba ka, start ka pa. Tapos mag-balance ka. Tutulong ka. Tapos mag-solo ka pa at ang isipan mo. O di may dali ka nito. Wala na akong obra. Pati pwede, muli na yung pwede. Pili. Wala na, graduation. Wala na. Graduation na. Muli niyak din. Yun. Yung nga, sabi ni Dara Salim kasi, gusto rin mag-aad ng mag-isa. Sabi ko, patay. Yan. Oo. Kasi siyempre, Paratot ko! malakas kasi minsan yung mindset ng stroke at ang problema yung katawan. So, sabi ko sa kanya, huwag mo gagawin yun. Ay, Diyos ko. Kailangan may nakaalalay, ha? Wow. Ngayon, ipa-Jay masika na ka. Talagang pabulan ka na ka. Mm. Oo. Na mag 2 times. One time nakamuhan to. Sabi na nga ako, Elben, ako lalakad ko, ba't kaya kalubakad? Kaya po ikit, kakakid dapin. Pero tayo, di kalubakad din yan. Tama akong bawal. Bawal. Bilok-duk po tayo. Balance yun pa. May Pero kanina ka nung kahit. Kaya ka tuguguyod mo kanya. Gulong ka tinakman kita rin yung alayan gulong. Kaya tang baka kanyan lang ano. Ang dapat siya na therapy. Bugod-gud may ito. Wow, salina ka naman. Very good yung makasap yan. Kung muli yun, salina ko. Yun muli lang yun. Salida ko tong kanyan. Ganda yun ha. At yan ang sandok at yung pilo. Jun yun. Yung Jun yun, baka mamaya naglalakad ka na, marang muli na ka. Marami. Dahil natin yung mga kawas. Third round po tayo, third round. Hit natin yung 7 to 8 rounds. Kaya ka ba? Ano sa ulit? Sumasanting banda. Ready? Okay, 2 rounds po tayo. Ang mga miracle ulit natin, nakakapaglakan niya. Sino? Kaya po kami tigil sa tagbulo ko na. Ikatong-pas. Baka rin ba nasa minsan. Lalo po ngayon ipapawas na minsan. Dahil namin yun. Minsan kong kung bisa mo ta doktor eh. Ano ba ito? Anong problema na? Kasi baka schedule na ka man. Patuklo pa ka. Hindi na kayo magpupusa. Hindi na naman schedule. Tikupin. Ang ako mo. No, nakalakad ka masalis, siyempre. Yan, napamamang eh. Well, hinap mo, kibo kang kiyabo, tabala ko eh. Inom kang kaya sa dapat, magsalay. Well, hinap, ngayon ko yung minutay mo. Papukal ng pwede. Putak paluto ko pa sa bahay. Kaya na putak babagmas mo. Wow, siya may ganda, babag na siya bigla. Putak ka niyang pagplaga na. Hanggang bukas, sino mo? Albenyo na ko yun, sabi ka, lakad na yung palima. Alben na ako man po. Si Chimang Kip, lalakad siya po eh. Siyempre, kaya Namin, mabilis ka may na. mataktak na ako ng Lord, thank you, Yan. bawas! 3 rounds! 3 rounds. Oh, 3 na, 3. 3. Pag dito yung puno ka niyan eh. Ito ba mo? Ulit ang pin. Noon tayo ah. Basta tinampay namin na huwag ng mga rapal. Kaya ng mga rapal eh. Oh, dalong. Ganun, may pawas na ako, may pawas! Ayan, magdanong ka pa. Ayan. Kailangan dadalong-dalong ka kanyan. Kakalalim. Ayan. Wait time, dalong ka pa. Pag isang kinipat nga po. Oh! Kaya ako, kaya ka, pwede dadalong ko, mabali kasi. So, inom po tayo ng tubig para may iwasan ang heat stroke. Oh, So, sobrang init kaninang ngayon sa bayaw. Pilipinas. Oh. Hanggang dito yan, oh. Gusto ko na. Ba't siya po mag-travel tayo muna eh. Dapat mabakal ko yung mineral water o dalumpo. At iwasan po yung stroke.
Lalo pong yun, kapalitan mo. Kapali na sobra na. Napunta mo si soft drinks, tubig-tubig lang po is the best. Tubig. Yan. Ay, may pagal. Konti ka pala mag-keeper. So pag yung konti si Dalang Saling kasi ang hit namin ito 8 rounds. O nakakatatlo pa lang kami. Yo. Para Pamas ko. pag uwi ng mga anak niya, ako! Bibitch sila, bibitch! Oo. Dagat tayo. Lalakad ako sa dagat. Siyempre. Nakabating shoot na ako nun. Wow! Okay, Dar. We hit the 4 rounds. Shall we? Sige. Okay, 4 rounds tayo. Mga subscribers, hit namin ng 4 rounds. Oh. Kapat na yun, kapat. Oo, 4 na yan. Huwag tayo magdadakaya, 4. Nanonood sila. 4 talaga, tayo, honest tayo. 4 na yan. Kapat na ito. Sisyon. Okay. Yung ulo, naka-part-time model. Yan, parang model yan. Balancing ha. Yung pag-alanganin ka, stop. Yan, ganyan. Balance ka. Yun. Tagal mo mantika. Same. Iputo yan. Yan. Hindi ko kilala ako kung paano. Wow, yan yung pinaka-the best mong therapy. Yan, talaga yung therapy. Hanapin mo po. Best therapy is walking. Yan ang masahe kaya, betchin na naman dito, betchin. At siya parang kasi hindi mo, best therapy ito. Ito pa rin mga masahe ito. Kaya po ko, kera. Ala, patay daya. Sabi nga, kung naglalakad ka, sabi niya, good for life. Yan. Kasi tanda yan, mag-circulate na yung muscle, yung sarili ng mamang karagod mo. Yan. Sige. Okay, beautiful. Very good. Ako, katulak yata niya. Ito ka ba? Pwede siguro yan. Hindi, matutudya ka din ito. Thank you, Lord! Thank you, Lord! Ayan, salamat po, Lord. Ayan, nalakad na po talaga sa Darang Saling. Ayan. So, kailan talaga namin nakaalalay. Kasi hindi pa talaga siya balancing eh. Pag madapa, diba? Pagod. Pero, sa 4 rounds, Katipid. Biglang naglalakad, tatutulog pa. sa 4 rounds, napakaganda ng pinakita ni Darang Saling ngayong performance na yung debut na to. So we hit at least 8 or 7 rounds. Good. Nakakapat na po kami ngayon. So this is the best walking therapy. So pataas po ng pataas yung rounds po namin. Yan. Abangan niyo po yung aming mga vlog niya. Scroll down kayo para makita niyo yung mga dati niyang lakad. Ayan. Zombie. Zombie, lakad zombie. Ah. Kakalala mo tapos yan. Ay magdidig. Oh, may pagkal na ako na naman. Pwede na. Ayan. Ay, salamat Diyos ko. Pwede ako ba? Kung nagpapahinga ka, kwento-kwento ko muna. Ayan. Nanin kahit ko kanya tuloy-tuloy, maski balento. Yes, ka. Martes. Uy, mama ko ka ba rin? Alik ko. Basta ka mama ko. Martes. Tuloy-tuloy ka. Sabado. Kasi sa pool kaya, wala kang Bernes eh. Wala. Sakto ka eh. Kasi yung Bernes, kahit talagang magubakan to. Alin ako. Sakto ito. Martes Santo, ang pong Sabado de Gloria, sakto ka kanto. Oh, Ang pong Webe. So, Bernes pa inawata ka. oh, sige. Pero hindi tangaliwa talaga po, Bernes Santo, burin-burina. Kasi pamanulot eh. Oo, at yung burina. Ano yung gawin kami? Pero ikasabado na kamo. Sabado na. Kasi painawa na kanina. Painawin Berisato. Kasi santo yung talaga, kahit aking katulad yung Kristiyano, respeto na ito ng mga. Yan. Mahal na araw, naman lalakad ka na. Tuloy-tuloy tayo. Okay na. Hindi ka malalim. Pang-5. Yan. Palima. Ay, 5 ka na ha. Pang-5 challenge ng paglalakad ni Darang Saling. Tapos ko. Dati po, pag lumalakad ka na, no? Zombie walk. So, nag-diet ng konti siya. Yung pagkain niya, nababawasan na kahit pasaway minsan. Ang kakanak ko yan eh. Oo. O kumil aba. Very good. Kaya heavy Oh. lunch. O sige, Dar. Kakabingi. O kumil. Anong ma-advise mo sa mga pasyente nating stroke ngayon kung bakit nakakalakad ka? Sige, mag-advise Huwag ka. kayo pasaway. Anong ba? Tapos, huwag nang higa-higa. Kahit manulog ka tibi, tayo-tayo lang. Maganda yung after na kumain, tatayo ka. Tapos, Yun ang nagagawa ko. Tapos,
kakain ako, kumain sa umaga, tanghali, bingas. Ano ba pagkain mo na kinakain? Okmil sa kasaging. Ayun. Itlog. Baka di ba? Laga, pwede pula. Ayun. Sabihin mo sa kanila. Oo, yung dalawa lang yung nilulog araw-araw. Hmm. Yun, kung magkakainin sila. Eh, siyempre ako kaya ko yun. Eh, yung iba hindi naman nila kaya. Maraming manunod sila ng mga stroke niyan na makakapulot ng aral. Tapos, Kung ano ka puli, sa umaga, puli o kaya sa hapon. Yeah. Konting oras lang kahit 5 minutes Yeah. lang. So, importante po yan. Oo. Tsaga-tsaga talaga. Tsaka lang, ako nga, parang gusto ko nang bumigay eh. Oo. Oo. Ang tapos ng pepo niya. Huwag kang bibigay. Pera na mo bro. Nakamimisip. Ako isipan. Pero- Umisa kasi ako kanina pating mete. Aba pa rin matamitin na. Metang mete, lumang mete na. Pagpita ka na. Takakit ko eh, may panita. Hmm. Pero hindi naman tutin Balik to ito. Kasi itinta mo talagang kaya nga pong ginawa. Meron tayo talagang takda. Ang takda mo, alam mo takda mo? Gagaling ka ba't lalakad ka pa? Yan, oo. Kasi sinabi may naporet ang lumang kaluluwa ko. Ikit ko lang. Ayun, yun po yung Nanay bakit. ko sa benta. Ang ibig sabihin po, lalakas ka pa. Makanya. Yes, so Manutang, gagaling. manutang na magyabe na pati paluwagan Oo, ko. yan. Nakita mo, lalakas ka pa niyan. Makanya. Yes, so Ang baliktaran. Pabalik po yung siya ng panaginip. Sabi ko pa, ba't gano'n? Bakit? Anong panaginip mo? Yung mga namatay na apat na kilala ko, kilala mo rin. Napanaginipan ko, sumasali sila sa panaginip. Ipag-pray mo sila minsan, yung mga kaluluwa nila. Ganun ba yun? Opo, nangangarap po sila ng prayer mo minsan. Ay, Diyos ko. Pag-pray mo sila, ha? Mm. Ba, mga di ka chay yabi mo lang yung prayer mo kanta. Dahil ang kaluluwa nga pa nila mo. Makanya. Opo, minsan doon yan. Ba, ako, nabalili po yung dati. Nanay ko, nagpipray ko po sila. Pag-pray mo lang. Opo, kasi mga kailangan ng prayer ganito. Kaya pag Wala ko nanda na. ay, dahil punta kayo, nakamta kayo eh. Balo ko yan. So nakikita ko sa kanya, siya ay lalakas pa, gagaling pa, maigi pa buhay mo kasi mabait kang tao. Ganun yun da. Yung mga tao ni yung mga nagagawin sa inyo. O panglan yan, panlima. Panlima. Okay, this panlima session. 5 rounds po naman. Sorry ako pini. Wow, okay ba yung story ng kanita? Babawasin pang kakain mo, alalahanin mo, hindi mo. Ito bala mo, walang dala ka. Ali, Sabi, wala ko nanda na. ako na. Kasi, Wala ko abira na. ilo, pati pa kayo plano. Kasi, bakit ganito, manuwala natin na kung gino. Makanya. Oo, kasi pero mo kay gidaling, manuwala. Wapin. O may tiya na, may stock yun. O tiya gidaling. Wapin. Alam, story mo. Kung gumaling ka, sabihin mo, thank you Lord! O, di maniwala na. Alam mo ang tao nito, sister, yun. Maniwala ng mag-ilo. Maraming tao kasi mga tao na kailangan maniwala sa kapangyarihan ng Diyos at ikaw ay gagaling. Ako, si Magkewek, instrumento lang. Yung faith mo nagpapagay. Kaya kung may ganun kang panaginip, pag-pray mo lang. Marami lang pag-ibang mo yung kapatid mo, pag-ibang yung mga... Paninap ko lang. Pag-pray mo lang. Tama. Diyos ko, yung kaluluwa ko na. Ang bebeng naman. Kaya ko lang ako yung gasi ko. Uy, ang Hindi ano. pa tutok ko yung may nalagang isip ko man nalagang ko. Mga di mag-kewek, siya na po, pag-pray mo. Eh mo, kaya mo mag-pray na eh. Kaya nga kaya kay Pepia. Baga kay sa Pamilya ka na kanya na eh, di ba? Wow. Itanaliwa ka na. ano yung tanan ba? Taliwa. Kaya pinanis ko kaya sabi ko doon sa Hindi ako naman darap ko diyan. Tutulog ka na kanya naliwa ka na. walang mga. Siyempre, galing yung tao nung ilalawin mo pera. Dapat dawambing, alam mo, kamag-anak mo, kadaya mo. Nakuryente. Kasi kay Kristo, may kakamad ng tamo. Wape. Kamapong gino. Para para tanggap. Yes, wow. Muli tanggap. Yes. Pero yung alita pa niya. Halita pa. Kapag Kaya napagawa. balik pa. Yan, di ka pa ka. Baka ka kapag Yan pa. nag-enjoy ka pa. Yan pa yan takman yan. Tandaan mo yung Pasko ng darang ng ini. Masaya sa'yo na ako. Oo. Yan. Yung pasabi ng kaya nga mong gino. Oo. Mas ikaw na mong kapal. Tandaan ako pinili. Tandaan mo na. Ha? Sila lakad na kay. Ano yun, kasi tugal-tugal ang baba. Oo, alam mo yan. May kalimana ka, nakakasali sila ka. Yan po yung 5 rounds na po. Para talagang walking is good po. Kita lang sa lig. Nakokontrol niya na yung balancing. Hindi na po siya bingkang-bingkang. Di ba? Oh, easy-easy na lang. Gaya, pag upo mo, dandan na. O, nakita mo, nakalima ka na. Okay, we have 3 rounds pa. Ha? Kaya, penga mo na konti. Yan. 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 O, inom na ng tubig. Kung gusto mong tubig, may tubig dyan. Pagod ka na.
Tapos na ako madadagol naman ang katsyan ko. Dahil sige. Ha? Kasi pa sa tingin pang kuli mo rin eh. Yeah. Wow. Parang nababilya. Kasi niya. Wow, sabi mo. Wala mo yung kinakay, yung story, hanapin. Pati siya pala BM, nakaka-fresh ka, no? Oo. Press niya. Balsam kasi eh. Kasi yung taong press, yung pagpapala, tsaka yun. Mahal yan. Kasi, tandaan na mo daan, hanapin nga kung kinukitang gaya. Sabi nga nung ni Jesus Christ doon sa bulag, naniniwala ka, makakita ka. Naniniwala ako kung ano. Ito, paniniwala mo, nakita pa na ng pataya mo, galing ka. Galing ka. Okay na mo yun. Kahit ang gawata mong pagtsaga kanita, ahakit na nga pang gunita, ang gawata mo. Kaya ngayon, nilalakad na ako. Ngayon, anong kailangan yan eh? Disiplina. Wala pa man. Ba't kaya biskuit ko? Skyflix. Panganam! Skyflix na mo. Tayo sudan, disiplina. Wow. Tandaan mo. Ngayon, ipatsetang itang gigil mo kay pamangan. Kay may ita. Sabi ko kaya. Kaya rin, patag ko kasi. Happy birthday. Kapila na birthday? Kaya 16. Oy, 60 pala. Advance dapat. Advance happy birthday po sa kapatid ni Kaya punta ka. Darang Kaya Salim. manapangan. Pero di nakikita ng regalo. Graduation pala ng kanila, Lovely. Happy graduation sa iyo sa bunso ni Lovely. Ayan. Graduation. Oo. Sa ng bunso. Graduation day. Happy graduation day. Ayan. Hindi niya. Internet. Problema, dobra. Oh. Mr. siya. Huling Kasi ganito ka. Pinupunta. Hindi naman. Yes, Ay, importante po sa college. wow. High school ngayon. High school yan. Internet pa. Hindi rin pa naman. Yan na pa bago. Yes. Bigay na ka. Dahil na eh. Wow. Sumasunod pa ako ng kalenda. Ay, hindi na. Diyos ko. Uli ko po dati ngayon ako da. Yan isasalit ka na sa sabihan. Yan isasalit. Awan eh. Hindi na yun. Lalakad na kayo. Export ko mo kasi. Ngayon dahil tutupi kayo sa Sabado dapat maka-gesta mo. 10 rounds na eh. Maka-video ka. Dapat nalibede eh. Pangalan na po yan eh. Kaya po yan mo. Kaya naman mo record. Excel ka na yan. Lahat po. Ipuso da, gagana niyo po yan. Ang gana mo. Timuya, timumasil, gagana. Not ka diabetes, sugar mo ay. Gagana niyo po yan. Blood circulation po dito. Kasi pati nga po ka makaluklok, makakera. Methane daya hanapin. Kagala pinalakad na man eh. Kaya tapong tiwan. Yun ito, albumin nyo ito, nakakatulong nyo. May kasi strokes na ka, wala mo, wala mo. What? Pwede mo ito, mag-take you ka kagad. Talagang nga po nyo, lab na ka pa. What? Siyempre, Diyos ko, ako kong gano'n. Kalabating sa Yan, Diyos, no? mapagal. Talaga pong nakakapuri ang ating Panginoon Diyos dahil sa ginawa nito kay Darang Salim. Dati po talagang parang zombie ito. Ngayon po natutuwa na po ako at nalulugod ako at pasalamat sa Panginoon Diyos natin. Thank you Lord! Ayan! Thank you, Lord. 6 rounds! Ay, Hi, kaya ang ating challenge. Ang ating challenge sa kanya is 8 rounds. 2 na lang. Ayan po. Kakayanin kaya? Kakayanin dahil sa kanya. Kakayanin dahil sa kanya para sa mga anak niya. Ang nga pala, happy birthday! Papa Yoyo! Happy birthday ng Yoyo! Oh, kapilan! Yung 40. Uy, bari pa 40 din. Advance happy birthday din. Ah. Ito, happy birthday si Advance ha. Advance, happy birthday. Baka naman. Baka naman. Baka naman gusto mo si Magkepwing. Papaluto sa akin ng paset. Ayan, pwede rin. Mas importante yung kanyang Dahil sa kalakasan. opisina. O yung kanyang health. Sabi niya. Sa Monday. Ilan tulog po siya doon? 32 yata, Bata 1994. pa pala, no? 1994. Bata pa pala si Yoyo. 32, 33. O, 33 pa. Hindi mo na pwede na lang. 1994. 92. Bata pa, no? 92 yay na 94. Itanyal, 90. Sino yung pinakamakulit sa mga kapatid? Ah. Pinakamakulit? Sino sa mga pinakamakulit? Para-parehas lang. Parehas lang sila. Oo, yan, pare-parehas daw. Parehas mabait. Ayan, kasi payday. Ay! Parehas mabait. Lalo pag payday. Malalahanin. Oo. Alam mo, Dar, pag pinapag ko lang mga lumalakad ka, natutuwa sila. Yung bang may trabaho sila, na-inspired sila. Kasi yung nanay na nakakalakad na.
Oo. Pero yung nakatayo ka lang maghapon doon, nangalambol lang nito. Oo, pin. Pero pag nanlalakad ka dahil, ay, yan ko siyempre, kaya nga rin kayo, nakakatula. Nagkamali ko pin yan, picture. Maka-wheelchair pa, pwede na ako matalakad. O, teka, tinalakad kasi nakawheelchair ko. Tapi, maka-wheelchair ko. Siyempre, sobra saya. Oo, street. Nangalambot ko. May halabot ka. Sobra saya. Dapat makatalakad ko ba ako masaya? Masaya ka. Oo. Balik yung vlog mo maging pati masaya ka. Kasi lang 584 viewers. Wow, nakalimigtan din yan. So ngayon po ay 7 rounds. Seven. Last na tayo dar ha. Tapos natin yung vlog natin 7 rounds. Kaya rin nakatapin. Dito po. Ba? Ba? Alambat mo. Pwede ka pa. Ano? Ito yung kanyang super Kabila pang Koreano. Taiwanese. Si Pei gumaganda pagka payday, no? Yan. Balik. Paano din ang pilitingin? 7 rounds. Ayan, challenge po tayo. Ayan. Ibigay sa inyo ng challenge. Parehas kayo. Yan. kasi katang masaya. Siyempre, siya ako. Pati ko bamayad ng renta. Pero sabi ko bukas pa. Ay, padala ko na ako ngayon. Bakit ka rin yung kinay nila? Dati ng Bewa. At isa lang umunta. Sabi ko lang mo kanya. Ay, 8 rounds! Very good! Last 7 na po ito mga subscribers. 7 na po ito. Weeks kanita, di ba? O ilan weeks ito? Nabali po ang kain na dahil. Sabado. Pag ang katamusan na kayo na, nakakubos na. Hanggang papapos. Yan ang bahala. Kailan ka pa doon yung weeks at lima? Nabalo dahil na yan. Huwag tayo sa kanya. Focus pa po tayo kahit hindi na ako challenge. Ang vlog ka. Yan ako kaya blood. Pamatakin. Dalawa na ako mamay. Pamatakin din kaninin kayang taba-taba. Ilang mamay. Kasi ka muna na. Thank you Lord. Ay, ako matutula niya na. Diba? Wow! Ay, narap po. Kaya, Ay, mga labok niya. patak na. Malukulukan. Ay, nakakatula. Sino ba? Hindi ka katula. Itang sikap tanong ka na tiyaga tanong mo. Ikuha tanong niya. Thank you Lord. Salamat po Lord. Nanood ako ngalukan ng therapy ka rin ngalukan na ako kita mo. Alaga akong pasyente po na parang nanay ko na rin ito. Wow. Sa darang sa likod may problema ako. Nako! Dito po ako nanghihingi ng payo. Ayan. Ayan. Mabuti po na itong nanay si darang sa likod ng mga anak. Ayan. So, dito ko itong tita ni Mador ng mga kepweng. Dara naman dito nito. Sito sa babalakat. Ayan. Ayan. Ito mo naka 7 rounds lang. Parang wala lang oh. Ayan mga subscribers. Grabe. Ay, nakita niyo naman. Yan na siya oh. Tapos pinabaya-baya mo na nga eh. Yan. Pero kailangan talaga ng support. Mabilis kailangan ng mata mo. 7 rounds! So, water. Okay lang? Butin tubig kasi mag-8 rounds ka pa. Oo. Ayan. Tapos sa Sabado, 10 rounds tayo ha. Huwag kang kakain ng bawal. Hindi na. Dadala na ako. Masakit. Tsaka na, siyempre, yung mga anak mo nag-worry sa'yo pag na palay. Buti ka mo ngayon, dati di ba, ospital ka agad. Ngayon, hindi na. Marunong ka na. Andong best na kanya. Nagpato. Oo, at least di ba? Marunong ka na mag-adjust. Oo. Dati, pag nanginginig na ako, Ospital ka. doktor. Ngayon, hindi. Kasi sa kinain mo lang. Kinain. O, kontra mo lang sali. O, di ba? Kaya para sali. Sabi. Minom ko sali, minom ko parulo. Ang pwedeng bigyan ng doktor ka ako once a day. Para ang kalpag ko. Oo. Dati, may dala na ako naman sa hospital. Yan, hindi na. So, malaki na yung pagbabago ni Darren Salit ngayon. Marunong siya mag-adjust. Dati pa akong Dati, puro doktor ka. Oo, hindi naman kailangan yun. Bagya ako mitas presyon, tiyak Oo, mali. Dapat adjust ka doon. Yung kinakain mo. yan yung adwa na akong best Pepa Blanquer. Diba? Naka-adjust ka na. Oo, balo ko na. Yes. Kasi alam ko na pag dumarating yun, inom lang ako sali. Yes! Oo. Tapos, kakain ako ng... Hindi bawal. Oo. Yung ano lang, yung... Tama lang. Walang lasa. Pinakulong gulay. Gagana naman, o. Tignan mo. Tama, ganggang na pakiramdam mo. May pawisan ka na. Oo, lumipat. Wow! Makalbagay ni. Oo. Ngayon, hindi na. Masigan eh, puta. Oo. Okay, this is our 8th round challenge. So, tignan po natin mga subscribers, likers natin dyan, lahat po ng kamag-anak, pamilya.
Tingnan natin kung makakaya niya yung challenge si Motor magkita sa kanya. So this is our final, last rounds, 8 rounds. 8 rounds. Yan. So, huwag kayong bibitaw. Panoorin pa rin to kung yung 8 rounds. O sige po. Yan po. Lalakad na ako. Halakad na po si Dara Salim. Tayo ka mag-isa. Last na lang. Tayo ka nga mag-isa. Patayo naman ako. Yan. Matayo ka naman mag-isa. O, posisyon ka dyan. Yan. Inutusan na lang yan, no? Oo. Ngayon, gusto nyo dyan. Ikaw na mag-isa niyan. Okay. Posisyon. Posisyon ka ba? Ah, hindi. Mahalot pa. O, yan. Yan. O, ba? Kasi Yan. okay. Good. So, this is 8 rounds. Final rounds namin. And thank you, Lord. Thank you, Lord! Pag-8 na po itong challenge ko sa kanya. Therapy, walking therapy, 8 rounds challenge. Yan. Again, sa lahat po nanonood sa amin, sa lahat ng sumusuporta sa amin, maraming salamat po. Ayan, sa mga patuloy sumusunod at sumusuporta, nanonood, like and share po yung aming YouTube channel, ang aming journey ni Darang Salim. Dito po sa Mabalacat, Makapakles, sa Pambayabas, Pampanga. Ayan. Bakit po sana at pwede? Vlogger na yun. Lagat na. Yan. Dumakot ka. Matutuwa na si Sir. Oh, hindi na. Sir, ang tuwa na Sir, tahimik lang. Kaya no? may kanya yung Hindi mo siya mapupunan na masaya. parang si Banay. Yung katahimikan niya, may tingin lang. Tingin. Tingin. Pero masaya na yun. Yan. Masaya din. So sinisisiw niya lang yung 8 rounds. Grabe! Oh, thank you Lord. Dali mo thank you Lord ka. Sisigaw ka. Ah. 8 rounds, naka 8 rounds ka. Sige sa mga anak mo. Oh, ikaw mga Eh! Yun ang exam. Kanya! Yan. Bagay na lahat yan. Oh. 8 rounds. Oh. Panoorin mo ito ka mo. Sabi mo hindi ako naglalakad. Ayan o. O walang balik na ito. Kaya magdakalik. Oh, kaya ka mag-excite. Sige, diretso na ako. Dagdagan mo pera ko. Opo. Yan kasi patako kasi. Ay, sige, dito pa dito. Okay, dito. Kasi pang 8 rounds ko yun. Expect naman talaga na medyo malambot na yun. Focus na. Malambot na ako. Yan, focus. Yan. Ganun na, focus na. Ay. Thank you, Lord. Hindi mo ito, thank you, Lord. Tapos hindi mo. Magyabang ka na dyan, malambot ka na. Mayabang na ako last. Last na. 8 rounds, sisiw lang. Oh. Tamo, wala pang... Oh. Iniwan po ni Mang Keping, malayo na ako dyan. Oh. Yan, oh. Tamo, 8 rounds. Oh. Kaya nakamagyabang ka niyan. O din. Walo na akong round. Ayan, paliwanag mo sa mga anak mo. O di. O yan na. Ayan. Di ba naglakad ako? Sabi ko sa'yo, manood ka kasi. Napapanood mo ko. Ano pa kinamdam mo sa 8 rounds? Pagod. Napagod. Pero okay lang. Okay lang, pinawisan ako. Ayan, sige, magpalis ka mo ng pawis mo. At magpasalamat ka kay Lord, di ba? Salamat, Lord. Ayan. Walang babatiin dyan. Sasalatin pa natin. Babatiin ko yung kapatid ko nga birthday. Hi, Bayoyo ko. Okay. Sa 40 si Bayoyong. Si Yoyo, Yung kapatid mo 16. So magkano 16 sila, no? Magkasunod kapatid sila. ko. Saka yung manugang ko, 16 din si Aba, Jen. 16 din. Jen! Advance mo. Advance happy birthday! Yan. So, ito po yung aming challenge po sa kanya. At napulpuin niyo po yung challenge na 8 rounds. So, ibig sabihin po talagang lumalakas na yung lower limb ni Darang Salim. At lumabas po yung mga pawis niya. Pawit na, para ako nagpapadedi. Ang dami niya pong pawis. Ayan, grabe. Ipawas Okay. ko. Magpapalam tayo, Dar. So, sa mga anak mo. Paalam na ako. Huwag mo papaalam. Sabihin natin. So, maraming salamat po sa aming sumusuporta at nanonood. Lalo po sa mga anak po ni Darang Salim, sa kanyang asawa, mga kapatid, mga kamag-anak, mga kaibigan, at sa lahat ng mga supporter ko sa vlog na ito. Maraming po salamat. And panoorin niyo po sa next week. Sa Sabado po yung 10 rounds. Ngayon po 8 rounds. Hanggang maging 21 po yan. Para po tuloy-tuloy na pong makalakad na po siya. Yan. Yan. Panakalakad ka, anong gagawin? Anong wish mo? Takbo naka-bad shoot yung dagat. Ayun. Sisimba ka na yan. Ay, lagi naman ako Oo, mga pakisimba niyan. Yan. Weekend ako nagsisimba. Pagka magaling ka na, Simbahan na talaga. papasalamat tayo nun. Konting Oo. konting pa blowout ka nun, ha? Oh, sige. So, isang tayo.
Yung ano mo. Oo. Invite mo na ito mga kapatid mo nun. Di ba? Ah. So, sali pa sa ang tawag yung Thanksgiving party yun. Nakakalakad ka Pakitin na. ng mga anak ko. So, again, so maraming salamat po. Ito po si Darren Saling, yung ating stroke patients na nakakalakad na at nagawa niya yung 8 rounds. So, kailangan niya po is disiplina na po kailangan niya. Pagkain lang. Pagkain lang. Okay. God bless po. Salamat po. Dan. Bye-bye. See you on Saturday. Okay.